Ang nakakatawa mga kudyero, kasi nga di diba, recently naglabas ang statement si Digonggong, ang sabi niya, tawag dito, alam niya kung saan nagtatago si Kibulok. Di ba yun ang sabi niya? So yun, di ba yun ang sinabi niya, alam daw niya kung saan nagtatago si Kibulok. And then, uh, merong mga reports galing sa ating kapulisan mga kudyero na sinasabi, iimbestigahan daw nila yung sinabi ni, di ba ganun daw yung sinabi, iimbestigahan daw yung ano, yung kanyang uh, mga statement, statement na ganyan. Ngayon, mga kutsero, balikan natin yung balita. Ito kasi yung balita na yun. Yan. Alala nyo to? Baka nakalimutan nyo na. Just in case nakalimutan nyo na. Ito kasi yung sinabi ni Digonggong. Ayaw siguro ni Pastor mag-surrender eh. Sabi. Eh, magtago ka na lang. Sabi ni Digonggong. Oo. Pero kung tanungin mo kung saan si Pastor, alam ko. Alam ko kung saan si Pastor, pero secret. Yan, sabi ni Digonggong. Oo. Oh my okay, kayo ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium. Ay pwede pwede lang ay magpadala na inyong mga remittances sa Pilipinas. Gamit po ang SendWave, ang gagawin nyo lang ay download ang app. Uh, lagay niyo ba account details nyo at, at uh, pwede pwede ay magpadala sa GCash, Cash Pickup, at iba't ibang mga banko sa bansa. At kapag ginamit nyo pa kayong promo code sa inyong unang padala na ang pangalan ay Coach Jarrett, makakuha kayo ng karagdagan $20 free credit. Kaya gamitin na sa SendWave for all of your remittance needs. Ngayon, mga kutsero, etong ganap. Ah, dahil uh, pumotok tong issue na to kasi gusto investigahan ng PNP, di ba? Gusto pinag pinag-aralan ng PNP kung pwede ba siya maging liable. Diyan, although nap napag-aralan na natin or nalaman na natin na there are only specific instances kung saan magiging liable si Digonggong dyan. And only if, you know, most probably if he is not the, the lawyer of uh, Kibulok. Uh Oo. -oh. So, uh, 50-50 pa yan, mga kutsero. Hindi natin alam kung mag liable siya dyan. Pero, eto nga, etong si Sen Robin. Alam nyo, minsan talaga, pag inatake ng kabubuhan to si Senator Robin, sagad-sagad. Sagad-sagad, <laughs> guys. Pag dinamaan ng kabubuhan, eto si Senator Robin Padilla. As in, sagad hanggang ano, hanggang kaibuturan ng kanyang ano. Tawag dito. Ay nako. Kung ano, kung kapag tinopak si Senator Robin, para siyang ano, bulalong walang utak. Yun ang alang hinaharap mo sa bulalo eh. Yung utak. Pero hindi mo makita. Hindi, nagyo lang yan. nagyo lang yan, sabi ni Senator Robin. May hey, naman pala. Nagyo-joke lang naman pala. Oh, as edi eh, ano, it's it's ano, kalimutan na natin, ano, 'di ba? Nagjo-joke lang naman pala eh. Diyos ko, na taon yung ginamit sa amin yan. Anim na taon ang ginagamit sa atin yan, ni ano eh, ng uh, kampo ng DDS. Eh. Tuwing may sasabihin na lang kabalbalan si ano, mas nung supporter pa ako ni Digong. Kung, kung merong sasabihin kabalbalan si Digong, ang sasabi ang lagi nilang palusot. Hindi, nagjo-joke na. Alam niyo naman si Digong. He always speaks in ano hyperbolic statements, eh, in exaggeration, si etc. Oh, di ba? Eh, di ba recently lang sa interview ni Bato Dela Rosa tungkol sa war on drugs? Di ba? Ano sinabi ni Bato Dela Rosa? Hindi, nagjo-joke lang yan. <laughs> nagjo-joke lang yan. Alam nyo naman si Duterte, mahilig sa hyperbolic statements. Exaggeration and whatnot. Kaya ako kinukwento to pa ulit-ulit mga kutsero kasi gusto kong ma-realize ng mga Duterte, lalo yung mga Duterte balawura supporters na nanonood sa atin. Pinagtsatsagaan tayo kahit nasasaktan sila. na ano? Na ubot na ng kabobohan yung ginagawa niya sa sarili niya. Ibang level na ng kabobohan yan, boy. Maka gusto niya mag-isip-isip ng konti. Ito kasi sinabi ni Robin Padilla. Panalan natin. Kakakatawa naman yun Sinabi niya na alam niya kung na saan si Pastor Kibuloy, Pero nung um, sabi niya sa atsabi niya secret Ako yung nag-aaral din ng criminology Ano no? Medyo wag naman Anong kinalaman ng pag-aaral mo ng criminology? <laughs> <laughs> ano ni Hindi ko gets Anong kinalaman ng pag-aaral ni Senator Robin Padilla ng criminology? Doon sa issue <laughs> Eh, ako, nag-aral din naman ako ng criminology. Eh, so what? So what? <laughs> Ang bubo talaga. Hindi eh, ko alam kung saan hinuhugot ni, ano, eh, ni Senator Robin yung mga sinasagot niya. Criminology, ano, ano, medyo wag naman tayo. Ayun, eh, no? Oh. Uh, ako, nag-aral din naman <laughs> ako ng criminology. Ako'y nag-aral din ng criminology, ano, ano, medyo wag naman tayo. Hindi ko gets. Anong kinalaman ng pag-aaral mo, sir, ng criminology? Diyan sa nangyayari kay Digonggong. Di ba? Di ko gets eh. Para saan? Bakit mo fineflex na nag-aaral ka ng criminology? <laughs> Di ba? Anong kinalaman nung sinabi ni Digong? Sana nagsabi na lang siya eh. At alam mo kung ako ako si Robin Padilla, sabihin ko na lang. Alam mo ako, hindi naman ako abogado. Hindi ko alam kung ano yung mga detalye niyan. So, pero sa opinion ko, eh baka nag-joke lang. Ay, pwede pa yun eh. ba diba? Kasi, you're coming from a position of, uh, of ignorance, kumbaga. Parang kapag ano, kapag, yung, it's ano eh, it's uh, sa, sa Pilipinas yung uh, tawag dyan, pagpapakumbaba. Yung tawag dyan sa Pilipinas eh. You're coming from a position of humility na hindi ka nagmamagaling, etc., cetera, etc. Cetera. Mas mas maganda pang pa ganun eh. Diba? Kesa ano, kesa sabihin niya, oh, gumraduate naman ako ng criminology. Eh, anong kinalaman yun? Budi sana kung kinonek niya eh. Kaso ah, walang connection eh. Sinabi lang niya, ako graduate naman ako ng criminology. At bilang graduate ng criminology, sa pananaw ko, eto. Ewan ko lang, ewan, ewan ko, ano, pumasok sa utak na yun ni Robin Padilla. Sumobra naman tayo sa ano, pag na nagsalita lang yung tao eh hindi mo nga alam kung nagbibiro yung tao o seryoso. Uh, siguro ang pwede mong ang pwede nilang hingin diyan, hingan nila si ex-president ng sabi na oh, ano ba yung official statement? Ano ba ang official statement nyo? Kasi baka nagbibiro lang yung tao. Hindi, mangyayari yan pag kinasuhan siya pag kinasuhan siya ng obstruction, bibigyan siya ng supina ng ano ng tao tawag dito. Ng uh, tawag dito, ng uh, ating uh, prosecutor, kukunin yung panig niya, doon lalabas yung kanyang statement. <laughs> kasi naman kasi simple. Eh. <laughs> Hindi naman kailangan hingiin pa ngayon ng official statement, di ba? Kasi for all we know, kay, kay Duterte talk is shit. Eh. I mean, pardon my French, but you know, talk is BS ay digonggong. Sa ang mga salita, walang halaga. Sarili nga salita eh. Binabali niya eh. Sarili salita, binabali niya. Una, sinabi niya, adik. Si BBM. Ano sabi niyan. Bongbong -bong bangag, Marcos included in PDEA drug watch list, sabi ni Duterte. Anong una yan ha? Tapos, After 28 days? Ay, hindi. Wala akong sinabing ganun. <laughs> wala akong sinabing gano'n. Wala, wala. Wala akong sinasabing. Pero Wala akong sinasabing adik si Marcos, ha? Speaking of which, o, oh, nasaan na naman yung pulburong video nyo? Aala ako katapusan. Ha? Aala ako katapusan. Tasa na. Tasa na yung pulburong video. Oh, sa tamang panahon na naman. Anak kayo ng tipaklong. Speaking of which, I mean, since nasa topic tayo ng pagiging drug addict daw ni Bongbong Marcos. Oh. Asa na? Anak kayo ng tipaklong? Alam nyo mga kutsero, kapag next time na ibinring up pa yung topic na yan, pulburon video na yan, huwag nyo nasakyan. Obviously, kailangan lang ng pera ng tao. Dahil malaki-laki ang babayaran niya sa kaso niya. Pinubuhay niya yung ano, yung uh, issue na nagpa-viral sa kanya. Ganun talaga yun. Ang laki-laki ng babayaran niya. Total of 4 million dollars. Eh. Dalawa yun eh. Dalawa yung nagkaso sa kanya ng cyber, ng ano eh, libel ba Diba? Next time, pag ano, pag narinig niyo yung mga ganun, ah uh, wag niyo nang ano, kailangan niyang pera, mga ako, Malaki-laki yung damages na mabayaran niya. Baka matuloy yan na magtago sa Mexico yan. Mexico Pampanga. Baka biglang mapa, ano mapalipad ng Timor-Leste yan. Ano? Wala pa rin, di ba? Wala pa rin? Nangyari eh. Oh, o bukas, may bago na naman video yun. Tungkol sa ano. Magpapaliwanag na naman yung ba't wala pa yung, yung video niya. Sabihin nun, lalabas namin yan sa tamang, hindi pa kasi ito ang tamang panahon. Oh, no? ganun. Okay. Abangan nyo lang one of these days. Anyari na, nakapag-resign na si Sarat, lahat-lahat. oh, di ba? Bakit sa Timor Leste? Ewan ko, andun yung mga kasama nila. Eh. Anyway. Sabi, June 30, July 4 na, wala pa rin. Kaya nga, kaya nga mga kutser, huwag kayo maniniwala. Huwag na kayo maniniwala doon, kiniklikbait lang kayo noon. Kiniklikbait lang kayo noon. Pero lang kasimple yun. Kasi nga, naghihirap na eh. <laughs> 4 million dollars eh. Ikaw na ang singalin ng 4 million dollars. Diba? Ganun lang naman kasimple yun. So, ito yung isa. Ito pa yung pangalawa. Ito, mas matindi dito kasi sarili niyang anak, nilaglag niya. Ah, uh, ito, di ba? Sinabi ni Sarah. Uh, Digong and sons. Digong and sons. ano na niya? Tawag dito. Ah, uh, Digong and sons. Parang boy band. Digong and sons. To seat Senate seats in 2025. Oh, uh, ang sabi, di ba? Sabi yan ni Sarah. Okay. Oh, hey. Tapos, after one week, after one week, huwag kayong kumagat. Oo, huwag daw agatin yung sinabi ni Sarah. Maniwala kayo kay Inday. <laughs> ano pa papaniwalaan nyo dyan sa mukong na yan? Kaya nga nakakatawa lang talaga yung mga Duterte-Balahura supporters eh. Na kapag sinasabi nila na ano, kailangan ibalik kailangan ibalik si Duterte Oo, kailangan daw ibalik si Digong Duterte sa poder ng kapangyarihan etc etc for what bakit kailangan sila ibalik pwede ano naman pwede naman siyang ano iboto ng taong bayan kung gustuhin nila pero bigyan niyo naman kami ng magandang dahilan Bigyan naman kayo magandang dahilan kasi Number one, ngaling? Number two, bangag Number three, mamamatay tao Ano mapapala namin sa kanya? ang problema, hindi nang uh, binibigyan ng mga gandang dahilan Palyado pa yung mga propaganda, ayun na no? Di ba? Manyakis pa <laughs> oh, Manyakis pa daw, sabi ni Vinoy So, di yeah para saan? Bakit natin siya kailangan ibalik? Anong purpose? Meron bang higher purpose para ibalik siya? We don't know. Obviously, ang, ang drama niya ngayon, mga kodjero, is para makaiwas nga doon sa ICC. Kasi mukhang ano eh, mukhang may direction ng, although si PBBM, personally, he, he will not uh, lift a finger to help ICC daw. Pero hindi rin niya sinabi na he will stop. <laughs> hindi niya sinabi na he will be stopped. He will stop uh, the ICC. Kaya nga gusto ni Harry Roque na magsulat. Eh. Gusto niya lang magsulat si PBBM na executive order na susundin ng lahat ng uh, kapulisan. Kasi hangga't hindi siya nagsusulat ng letter hindi sigurado, walang kasiguruhan yung kanilang ano, yung kanilang drama na masusunod yung gusto nila na hindi dalhin si Digonggong sa ICC. Kanilang lang yun. Gusto nilang uling ipoder si Digonggong kasi gusto nilang magpatuloy yung kalokohan nila. Gusto nilang protektahan yung interes nila sa 2028 para maibalik nila yung sarili ng sa para pag sila o di nasa poder, o di happy-happy ulit. Diba? Balik na naman ang Davao boys. Di ba may parang ano, may bago na namang kaso na inihabla kay Digonggong. May bago na namang kaso na inilodge laban kay Digonggong. Si ano, si Trillanes ulit ang nag-file. Oo, plunder naman. Plander. Pero ito, this is... Uh against uh, Duterte tsaka kay Bongo. At dawit si Bongo dito. Kasi ang the premise uh, the, the, the case is about yung mga DPWH projects eh napupunta lang sa tatay yata ni Bongo for 6 years. Sarap, billion billion. <laughs> billion billion, sarap. Sarap buhay, may pangkampanya kapatid o tatay. Basta either of the two. Basta yung negosyo ng pamilya ni Bongo. Ganon. Ganon yung sistema. Lahat daw ng ano, um, uh, public works na projects. So, construction yun. Pag construction, uh, pag construction, mga kajero, malaking pera yan. Oo. Ang dami mong pwedeng isingit-singit dyan. Di ba? Taasan mo yung presyo ng ganito. Taasan mo yung... Sa bill of quantities. Sa bill of... Sa so BOQ taasan mo yung konting presyo ng ganito, taasan mo ng ganyan, etc. Et, et di ba? I-delay mo yung construction, delay mo yung completion, etc. Et, cetera, et cetera. Naku, ang dami ano na dyan. Billion-billion yan, guys. Billion-billion yan. Hindi ko sinasabing ginawa yan ni Bongo at ni Duterte, pero tingnan natin sa kaso. Oo, abangan natin. di Diba? Yung mga dabaw Boys, yan. Si Dennis, Uy, isa pa yan. Yung mama niya, noong panahon ni Digong. Halos lahat ng mga negosyo ni binili na tinagbibili na ni Dennis Uy. Halos lahat ng negosyo. Pinagbibili na ni Dennis Uy, tapos ngayon pinagbebenta ulit. Hindi na aya. Wala na sa poder eh. Oh, yun. So, may mga ganong klaseng angulo na dapat natin i-consider. Oh. May e mga ganong klaseng angle na kailangan i-consider. Which, you know, grabe yun. Grabe yun. Actually, yung kwento ng Davao Boys na yan, may, ano, may nareceive akong kwento tungkol dyan. May narinig talaga akong from the from DBM mismo asek ng DBM. Lang beses ko nang kuno kwentuhan sa live stream ko pero ulit-ulitin ko lang kasi for posterity. Ah, uh, meron kasi akong uh, dating employer sa consulting na ano na naging asik ng Department of Budget and Management during the time of um, Duterte 3 years lang siya doon di siya tumagal kasi sobrang corrupt daw sabi niya sabi niya sobrang corrupt daw tapos uh, doon ko unang narinig yung ano yung kwento ng Davao Boys and Girl <laughs> Davao Boys and Girl sa kanya oo na narinig. Panahon pa ni Digong to, hindi pa ako naniniwala nung una eh. Tapos yun yung kwento niya sa akin, na yung bidding daw, uh, yung bidding process daw ng ano, ng DPWH, parang ano, parang, uh, tao dito, uh, rigged. Rigged daw. Tapos, karamihan daw ng projects na, uh, na, na ng Davao City, eh napupunta sa isang negosyo lang. Yun. Know. So, or sa, sa, isang construction firm lang. So, doon lumabas yung ano. Tapos kaya, sino, kanino construction firm? Alam mo na akong kanino kay special assistant. Like, oh, talaga, hindi ako niniwala sa'yo. Hindi ako niniwala. Ano pa ako, Duterte supporter pa ako nun eh. Bulag pa ako nun eh. Bulag pa ako nun. Bulagers pa. <laughs> Duterte bulagers pa ako nun eh. Tapos eventually, paulit-ulit ko siya na naririnig. Hindi lang na, hindi na lang dito sa isang tao, naririnig ko na dito sa isang pang tao na DDS din. Naririnig ko sa tao na DDS din, sa ganitong tao na DDS din. Hanggang sa, ako ah, okay, kumbinsido na ako. T totoo nga, baka totoo nga. baka totoo. So, hindi ko alam kung totoo. Intayin natin yung ano ng kaso. Development ng kaso. But, I have heard of that. Matagal na, 20, 29, 2018, 2019 pa. Naririnig ko na yan. Ay. So yun. Sa club, di ba? Sa club, di ba? Sa akin naman, hindi mo na ano eh, hindi mo na matatanggal ang corruption sa isang politiko. Kahit sinong politiko yan. <smart noise> hindi ako naniniwala sa malinis na politiko. Kaya kayo akong pasukin ng politik eh. Kahit sino pa yan. Kahit sino pa yan. Pero, there should be Uh, a sense of managing your own greed. Diba? Regulate your own greed. Kapag masyado ng obvious at masyado ng talo yung taong bayan, huwag naman ganun. Diba? Huwag naman ganun kung tulad nyan Tulad nyan Sabi nila, 51 billion napunta sa flood control projects ng Davao City. Ano nangyari sa Davao City? Baha! Nasaan yung flood control projects? wala O oh, asan asan oh, ano anong naging punto Ngayon ang ang, ang huli ko pang nabasang balita is Aayusin Tony PBBM yung kapalpakan ng previous admin diyan sa flood control ng Davao City 'Yun yung ibig ko sabihin nagupang. 'Di ba, kumurot ka? Walang problema, kumurot ka. Kurot lang. Huwag mong takmain. Ana-ana ang pa Eh hindi, iba yung ginawa eh. Dakma eh. Naka-tatlong dakma pa. Ana-ana ang Tatlong dakma eh. O sino ngayon ang kawawa? Eh di mga naghalal sa kanila doon sa so Davao City. Tapos sasabihin nyo sa amin, best president. Ano kayo, ano kayo baliw? Best president ever. Hmm, kung pwede lang talagang, hmm. <laughs> Minsan nakakaano eh. Alam naman natin yun eh, na mga politiko korap. Pero wag ka naman. O, oh, 6 trilyon ng inutang. Alam nyo mga kutsero, all of these, uh, I realized, nung, nung ano, medyo dumistansya na ako sa mga Duterte. Hanggat ano, hanggat nasa echo chamber ka ng Duterte, hindi mo marirealize to eh. Hanggat ando ka sa loob ng echo chamber nila. Hindi mo maiisip to. May isip mo lang to pag wala ka na dun. Kaya yung mga ano, yung mga <laughs> yung mga tao nasa echo chamber pa na mga DDS, eh, wala. They're, they're lost souls. <laughs> they're lost souls. They, they need to see the light. <laughs> ano ba naman yung expected ko na yun eh kasi alam niyo naman, meron namang term na SOP, di ba? Fam I'm sure familiar kayo sa term na SOP. Na para maituloy mo yung isang project, uh, magbibigay ka. Kapag private ka, private contractor ka, ganoon, SOP. Narinig ko yan sa ano, meron akong isang malaking construction firm. Malaki, isa sa mga malaki sa buong Pilipinas. Ah... Uh, dalawa sila eh, yung isa to. Doon sa ano, sa New Rich. <laughs> sa New Rich. Pero kasi yung Old Rich, meron yung New Rich. Eh, sa New Rich. Ah, uh, nagsa strategic planning kami, strategic planning. Tapos natulungan namin sila sa scorecard nila, yung key performance indicators, everything, at eh, tinutulungan namin sila. Ah, uh, tapos uh, may napunta kami sa finance. Merong isang parte doon. Merong isang parte doon. Per project kasi yung ginagawa namin ng ano eh. Per project ang ginagawa namin ng strategic plan. Tapos, may nakita kami yung part. SOP. Iniisip namin. Siyempre, pa pa kami, di ba? Panahon to ni ano, panahon to ni Panot Arino. Siyempre, pa-inusente pa, pa pa Ah, uh, tanong namin, ano ba yung ano tong SOP? Ano yung sabi nito para ba yan sa dagdag na sweldo ng mga tao, etc. SOP, standard operating procedure, etc. Et Langya Lang ya, biglang bumulong si ano? Si CEO. <laughs> dalawa sila, si CEO at si chairman. Bumulong si CEO. Sabi ni CEO, naka-record ba tayo? Pinatay ko yung recorder. Tinatay ko yung recorder, mga wow, kuchero, kasi matik yun eh. <laughs> kasi di ba, pag, after ng project, magta-trans magta-transcribe magta ka. Pinatay ko yung recorder. Sabi, yung SOP, para sa mga importanteng tao yan. 10% per project. 10% per project, guys. 10%. Imagine Kaya ako naniniwala Hindi ako naniniwala Walang politikong korap. Paski sa pinakamababang level Hanggang barangay captain Up to the level of the president Maniwala kayo Kahit si BBM pa Hindi ako naniniwala Walang politikong corrupt Pero Pero may mga politiko That can moderate their greed uh -huh. Some politicians Can moderate their greed Ibig sabihin, naiisip nila, ah, kapag ganito karami yung kinuha ko, kawawa naman yung constituents ko. Sige, ito na lang. Settle tayo dito. Okay na yan. Tulungan kita. Oh. Hindi katulad tulad nangyari sa Davao City. <laughs> na ano, na 51 billion, tapos binaka pa rin ng Davao City. Anak nakatawin. Yun. Ganun yun. Ano na yan? Sa sakto na yan. Nasa, nasa sistema na natin yan eh. From the barangay captain up to the highest levels of the country. Kaya ako hindi na inuwalang walang politikong corrupt. Pero may mga politiko na kaya nilang i-manage ang kanilang greed. Hindi ganun si Digong. Hindi siya ganun. Diba? 10% 10% yung 90% bigay mo na sa taong bayan. Okay na yun. Diba? kapag kung na yan ng sistema, o di, ganun na lang gawin natin. No? Yung 10% mo, yun na yun, sa'yo na yan. Bahala ka. Pero yung 90%, bigay mo sa taong bayan yan. Eh ba, hindi eh. Sa iba, walang ganun eh. Ano, may narinig pala akong kwento. Kwento lang naman to. Hindi ko na lang sasabihin kung sino. Uh, pero feeling ko, alam na rin to ng Office of the President ah uh, na masyadong obvious pag sinabi ko yung project. Uh, ganda na lang. Meron siyang isang nationwide project. Hmm. <coughs> Tapos, ang ninegotiate niya na nationwide project, laki, in the billions, in the billions of pesos. ba? In the billions of pesos. Laki, laki. Tapos, sabi niya, sige sige tutulungan ko kayo. Pero bigyan niyo ako 20%. 20%. laki, di ba? 20%. Hindi normal na SOP 'yan. Ang <laughs> laki niyan. Ah, oh, 20%. Ah, oh, pero pamahiag, sige sige, matuloy lang yung project, 20%. Tapos, alam niyo nangyari. Parang lima yata sila, lima o anim na officials na magkakasama, magkakadawit doon sa project na yun. Sinolo niya yung 20%. <laughs> Sinolo yung 20%. <laughs> Ang tigas ng mukha. <laughs> Sinolo. <laughs> Ay, na, di ka lang sabihin kung sino kasi, syempre, <laughs> alam niyo, nag-iingat tayo sa libel. <laughs> ganoon mga kajero. Ganon katigal. Katika lang mukha. Diba? 20%, to 20 ka na nga. Hindi mo pa shinare. <iono> ang tigas ng mukha talaga. Anyway. So yun. Nangyayari talaga yan. Kahit in this administration. It happened in this administration. It happened in the Duterte administration. It happened in the Pinoy administration. Kaya ako, convinced na ako na it, It's really part of the culture. Pero sana, alam ko, alam na to ng Office of the President and they're taking matters into their own hands. Okay. So sana, sana umakto na. Sana. Nakakalungkot na ano eh na tayong mga hampas lupa. We're just left to accept these things as reality, di ba? Ideally, it should not be the case. 'di ba? Ideally hindi dapat ganito. Pero tayo mga nasa hampas lupa, tayo mga nasa ilalim. Nasa ilalim ng Tatsulok. Tatsulok. NPA. <yan. laughs>, <-P -A> <laughs> tayong nasa ilalim eh wala, napipilitan tayong tanggapin yung mga ganyang klase na ano. Realidad ng buhay. Kaya ang sabi ko nga sa inyo, Okay lang. Para sa akin, tinanggap ko na na lahat ng politiko corrupt. Pero wag naman sana maging ano, garapal, di ba? Bigay nyo naman yung deserve ng taong bayan. Yun na lang. Yun na lang ihingiin namin. Bigay nyo na lang yung deserve namin, mga 80 to 90%. Huwag nyo naman kurakote yung 80%. Huwag <laughs> ganun. Medyo, matigal, medyo matigas na mukha nyo pag ganun. Okay, so maraming kutsero. Maraming maraming salamat sa iyo patuloy na pag-support sa ating channel. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa ating GoChart YouTube channel. Pag follow tayo sa ating Facebook page. Jared, muli ito ang pangalan. And I'll see you in our next Ghost Jared Live. God bless everyone. See you next time. Bye! Huwag ganun. Huwag natin gawing tanga mga Pilipino. Mas maganda kasi nasa lugar ka ng tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamali. Are they willing to go that far? Hindi makakalimutan ng Pilipino yan hanggat di nasasagot niya. Sino ngayon ang kasabi ng totoo?